Afternoon mga kapatid, kasama ko si Brad Among ngayon on the way to Mambo Grill. Diamond Service Road tayo ngayon, southbound. Kakaliwa tayo ngayon dito sa second gate, diretso at kakanan sa unang kanto. Katabi ng wishing well ang Mambo Grill, kaya madali siyang hanapin. Ito na ang Mambo Grill. Nasa Diamond tayo ngayon, Angeles City. Pupunta tayo sa restaurant ni Brad Ricky. Ito, Mambo Grill. Tara, pasok na tayo. Tol. Ay Mr. Brad Ricky. Good for kay natong magay. Good for 3 to 4. Dua niya. Oh, dua siguro. Sige. Tidwa. Itong fried rice. Lahat na ito. Iba. Ito niya yung combo mo. Kaya niya libutan mo kan. Kang kaya mo ka. Ay, ka seafood. Ang ganda ng lugar. Native na native. Pwedeng i-celebrate ang birthday nyo rito. Reception ng binyag. Napakagandang lugar. Pwedeng mag-take out. Si Miss Aileen. Yan. Ali naman, record niya mo. Nag-vlog gaining tayo ng Brad Ricky. May happiness ka naman. Hindi kayo ngayuda. Nagtaksyan ka niya. Yaya tayo kung may bayad yung Aba, yan. Kaya utusan na kami dyan. Yung paksyan. Ay, ikiklet. Hindi ka nakalamit. Yan isa tayo paluto yun. Kaya padala na ka rin. Utang na pala. Manarang. Eh, yung Bigyan guys. ka ng bibi. Oo. Alam niya sa mga ate. Alam niya sa kanggay. Ay, charge niya mo. Yan. Yan, kaya padala yung din. Ano di din. Oo. Alam niya sa mga ate kami. Oo. Okay din. Ay, akbal. Wala pa. Kasi wala mo nung malawag sa buling ako. Muli October. Ano, maybe. Siguradong 40 pa yung guy. Ay, nung natin ang big pin eh. eh, si Miss Aileen. Pamangkin ni Ate Let. Ayan, si Brad Ricky. Yan. Si Brad Among. Yan. Hindi, meron na. Dito. Kaya. Pipino. Irinig kayo. Yung man may cool down. Ay, kami kaya. Siyempre 6:30 sa atin ka mga na konti. Wow. Siguro ka pag 6:30 yung kakarin na. Andol doon yung bango. Ali po. TTH. Pero may sexy na ka. Salamat
Ate Weng. Ayan, si Siswe, andito na. Isa na lang, aalis ng barko. Oh, kumusta? Kumusta? Marami lang buhat aking kahit pa sa lubong. Ah, Hello po, ate. ayan. Umorder na ka ba ang drinks mo? Oh, tsaka masating kayo. Lemon. Healthy. Lemon. Brimlin pesto mo ganyan o Olivier to? Baka tarapang kong kaya. Hindi, pwede na kami. Hindi Ah. ka na bumila sa bukumaan yan. Ate Itan, Life ko. ay pwede na hala. Nanay na ganyan. Favorite seafood. Alcohol. Pika-pika. Ako itang Hindi ka kami bukuhaan. At inayak balo no at initang kasi kaya eh. Wala mo combo-comboing kaya bakit Lodang spirit. Bisa na gusto kawalan. At mo niya mo daw. Bisaya ka nung ano, lichikwali ba o chicharong bulaklak? Teacher ng bulaklak. Teacher ng bulaklak. Alita, ating niya bang makanta? Alitang in order mo, layan eh. Ay, layan eh. Drinks mo kano ating? Sabi ko naman yan, kanina kundi. Di ako bukas. Ayan, itanta na tayo. Happy natin. Ay, wait mo na Ayan. rin siya. Ay, ninaytan. Okay, okay. Diyan ako, dadak Ay, ka. dito. Yan, si Tantan, Tantan. Pwede naman drinks mo, wali ko. Yan. Pwede mo ka ba ito kain? Kain na anak yan. Ayan. Hindi Ay, ganyan. Huling yung proxy ko. Yan, si Tantan. Yan. Ngayon lang kami nag-meet to. Ay, hindi ko lang kung mig-meet na niya kukuha mo at ang kayak balo nung kanyang pamasko. Ha? Bale, mak. Ang drinks Ano? mo, wali ko. Drinks? Iced tea. Cucumber. Ice tea. Ay, stay o. Kaya kami sa mga kanina. Cucumber. Cucumber. Ayan, o cucumber. Ano yung order ko? Avocado shake ka. Nag-order niya ako kanina. Eh, bayok mo ako, may gagawin. Dali tayo Lagyan po. mo. Pwede naman mag-live. Ano pa siya mabangan? Marini ako mag-live. Kasi wala mo pa nga. Tama mong Pilipino makanta. Ano ba? Ano ko mo? So, nasa Bamboo Grill ni Brother Ricky. Punta na po kayo dito, masarap. May mga pabalot pa. Busog na. May pabalot pa. Thank you ate. Thank you ate. Sislet. Nasa Diamond tayo ngayon. Ayan, sa Balibago, Angeles. Ayan, tapos na kaming kumain. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat.